Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito po ako na lilinisan ko po yung mga medallion ko po. Kasi medyo matagal-tagal na rin po hindi ko na linisan po. Kaya ipapakita ko po sa inyo kung paano maglinis po ng medallion po. Samahan po niyo ako. Ito po yung medallion ko linisan po. Ito Diyos po. Yan po. So yung Piso Sagrado po, San Benito, si Benito Diyos po. Linisan ko po sila. Ito po yung sising ko po na ginagamit ko po sa panggamot. Ama. Bago po maglinis po ay kailangan po niyo ng sabon, saka yung pinagkuha ng sa lutuan, apog, yung pino po, tapos toothbrush po. Sa linisan nyo po siya na ihugas nyo po, ay kuskus nyo po siya para huwag nyo po siyang kuskusin ng mga panglinis po sa plato. Ang i-kuskus nyo po yung ginagamit nyo po sa yung toothbrush po na pino para hindi po sila at maganda pong tignan, hindi mo masasaktan po yung kung halimbawa po ay kung gusto nyo po maglinis po ng mga medallion nyo po, mga gamot dyan, ito pong gawin nyo po. Tapos kumuha kayo ng apog na galing sa kalan, nalutuan po, yung galing sa kahoy talaga, katulad nito, apog po yan. Ay pagkatapos nyo po kumuha, salain nyo po ng pinong-pino para maganda pong ipahid sa mga medallion po, malinis po. Linisan mo. Unahin ko po na tap sabon. Unahin ko muna po yung Espiritu Diyos po. Yan po. Kuskusin nyo pong dahan-dahan. Tapos yung pinagtalian po, iikon nyo po, kuskusin nyo po para may malinis po siya, kasama po yung medallion. Pagkatapos nyo po linisan to ay pairan nyo po ng basahan na malinis po yung tuyo. Tapos pairan nyo ng langis, ng nyug, kahit ano pong klaseng langis. Kahit ano pong klaseng langis pong ipahid nyo po dito. Shout out po sa inyong lahat. Ito naman ako naglilinis.
Ang bawal po dito sa medalyon, pag halimbawa po nakakabit sa inyong dibdib o may pinuntan po kayo, kung pupunta po kayo sa aliwan po, huwag yung dalhin, kuhanan nyo sa CR, ilagay nyo po sa kung hindi makabot ng bata. At bawal din po sa patay po ito. Kung nakasuot sa inyo, tanggalin nyo muna. Salo sa aliwan po, sa mga beer house, bawal na bawal to. Mawawalan po ng visa yung medalyon nyo po. Mawawalan ng visa ang medalyon nyo po. So, malinis na po siya. Ito lang po yung sunod ko po. Kahit hindi sa isang linggo siguro o sa isang buwan, kahit isang bisis lang po paglinis, linisan nyo po kada isang buwan. Pasensya na po kayo kung hindi po ako yung mga nagko-comment po. Pasensya na po kayo. Hindi ko na kukuhan po na re-reply. Basta mag-comment na naman po kayo at titignan ko palagi yung cellphone ko. Kung hindi po ako busy ay re-reply ko po yun. At paki-subscribe na lang po. Paki-like and share po. Malinis na po. Sunod ko na po yung inisan ko. Tapos yung kung kuskusin, sabunin nyo yung pinagtalian para masabay nila na malabhan. Pagkatapos punasan nyo po ng malinis na basahan, ng puting basahan. Tapos lagyan nyo po ng langis. Kahit ano pong langis. Basta langis po ng nyug.
Tabo. Tapos, sususin po yung tali. Daba po natin tali para mabango kasi pinapawisan din sa kasusuot. Kung pinito Diyos po. Malinis na po. Nilalabang ko po yung tali. Ganun po siya. Press-compress naman po yung medalyon. Ganoon din pag yung parang tao rin po itong medalyon kung naliliguan po, press-compress ko at malakas po sila. Ano po? Pagalawin po natin sila. Sabay. Okay. Maraming salamat po. Pagkatapos pupunasan nyo po tapos lagyan nyo ng langis. Maraming salamat po. Siya tapos sa inyo lahat.